Mayroong scanner na no? Sa taas. Yun. Okay, magkano yan? Kay Mrs. Tapos na naman pala sila kay Traga. Tatagaan na naman ako ng 5. Sa ano na naman? Ano ba yan? I have to buy you bike. I have to put you in a training. Ano ba yan? Masyado na magastos ang ano. Kumo nakabili sila ng bike rack doon sa kotse eh, bibili na ng ano? Bike. Oh. Mamahal, 2,799. Wow. Oh, 2,300. Na all. Oh. Pinipix na ni Mami. Ha? So guys, once again sila kay Tracker, nagbabalik tayo. Mukhang matataga na naman yata ako nito. Nakita nyo yung mga pamilya ko. Andito sa bisikletahan. Ano ba yan? Bisikletahan. Kumo nakabili sila ng ano? Ng bike rack o bike rack doon sa kotse eh, bibili na ng ano? Bike. Oh. Mamahal, 2,799. Oh, 2,300. Na all. Oh, hindi kaya. 1,900. 2,000. Wow! Tingin si Mrs. ng ano, ng cell. Sa atin sinil, may bisikleta na yan eh, ginawa niya. Marunong ba mag-bike yan? Magkano yun? Yeah, it's good for me. Sadly, I don't even know how to control bikes. You don't need ano, Baki ah. You don't need yung ano na. Hindi mo na kailangan yung not that one. It's too small, this one. Hindi mo na kailangan ng ano, yung guider, hindi. Dito, ito. Tignan mo nga ito. Guider. The guider like the other one. You need to learn how to buy. Yung 149. I don't understand. Pink naman yan. Wala bang palalaki? Okay, no, I'm not. Hindi pa marunong magbisikleta to, bilhan mo na. I'm not. Ikaw na lang ang bilhan mo sa'yo. Si Clark, tatlo kayo. Wala siyang bike. Hindi. Magpa-practice nga siya. Okay. Yun, mga bibili mo. Wala ba siyang maliit na bike down? The glider. This Okay, thing. go. Try to stand up. This thing. Wala bang ano? This thing. Wala ka na makukuha ang ano. At unlisan yung ano. You like this one? Yeah. You need to buy yung malaki talaga. Mom. Clark, that's not the one you're going to buy. Yeah. You buy the, if you buy like this now, for big people, if you're now tall. I don't even know how to do it. All I can do is just tippy toes, and I can't even. Did you try? Yes, I tried. Try I it. can't even reach the pedal. No, you don't need to be ano. Masasanay ka. Only something that's almost my size can work, like this one. Ano natin silang sell ha, no? Bili ka ng bike mo na ni Baki sa 204han. 204 pag praktisan niya, tsaka pag magaling na siya, tsaka ako bumili dito. It's fun another one, bakit? In public market. What Hindi, about saka na lang ako bibili. Minsan na lang. Oo.
Hindi, bumili ka na yung iyo. Hindi namin sa Ha? Ha? Ma? maiinis kung wala. Wala siya. May ganun din sigurong price din. Bilang mo na. Kung ano ba yung ano niya. How about this? It's good. Bakit? It's too expensive. Yan. Bakit yan? Mura lang ang presyo. No! Madadali tayo ng... Guys, not this Sige, try it. Ha? No! Bakit magkano ba presyo niyan? Ayan, tara. 49. Pwede mo naman iangat yung bike niya. It's so do like hard. that. Pwede mong iapa... Hindi pa niya alam yan. Hindi pa nga, di nga na, I hindi pa need yan na-practice training eh. wheels. I need training. No. Ha? Bakit magkano sa Walmart? Baka mura-mura doon. Hindi, 159 yung mga ganong klase ng bike oh. Ganito. Di ba? Wala kay bakit. Shopping kami guys ng bike. Ay, go ahead. Sorry. Yeah, all good, no problem. I don't even know how to control bike anymore since when I was 7. Since you're 7, you know how to ride the bike. It's like That I is always- too small. I want you to ride the bigger one because you're growing up. But I don't even know how to do a big one. I can do just. You can do that. No, you can do it. Okay, you can pedal still. Yeah. Tippet is good. No. Bakit? Okay. I thought you're looking for the bike. Uy. I'm basketball pro, guys. You are a basketball pro, guys. This Hot Wheels. This mom. No, bakit? You need to buy a nasa brake. Mamahal kasi ng bisikleta guys. Tignan mo. Ganito lang to. Magagaan siguro to. Uh-oh. Yep. Yes, I can do this. Ito, maganda to. Clark, did you try this? Pero pink. Yes. Then? It's a style, mom. This. It's for boys. It's for boys? Yeah, it's the style. Bakit kami? Ito. Gusto mo bilhin ito? Ito may bakit. Oh, yan. 31, this. 39. This. Lista dyan. Meron kasi siyang ano, meron kasi siyang guider han. Kaya makakapag-bisikleta siya. No, bakit? You need to practice yung Yeah, you need to practice without the guider. Look at Ate Clark. Sorry about that. Great. No. Mommy will teaching you now. Come here now. Not that one too expensive. This one with mommy. Don't be afraid. Why you be afraid? Bring it here. Dali mo rito han. Stop sagging your pants. There. Do not afraid. You have to ano. Paano ka makakabili ng bisikleta kung para kang takot na ano? Control. Go. Control. Sina kasi I bibili tayo don't ng want to control. Can I have a new helmet? I already have a I need a helmet. But I want a new helmet. Sige. Look at this. Don't worry, just breathe. And then you might do it. Last time. Look at the power when you bike. Remember when I was 7 years old, Pat? When I was trying my Razzle bike, I just like went off of it. I know. Just one more time lang. One more time. Punta muna kami sa ano, Walmart. Let's go to Walmart. There's a lot of bike that we're going to buy. You guys to understand. We're looking for what? Cheapies. Cheapies. Okay? Oh, ito han. Bayaran mo ito doon. We're gonna be broke if we're gonna buy some cheap bike. What? Of course, Clarky. Kala nyo naman mayaman ang tatay nyo. Maghanap lang tayo ng mas mura. At if it's too expensive there, we will come back here, okay? Oh my gosh, again? Yeah, I don't know, Boy, Nel. come Buti ka pa si Nel. Hindi mo na kailangan bilan si ate si Nel ng bike. Gawang ano. She has her own bike. Right, Nak? Yes. Bakit yung ginawa?
yung ginawa niya. Pakita natin mamaya. Nako, paktay tayo. She's tired. Kailangan nating maghahataw kasi nadali na naman tayo. Do Guys. we find the back for the... Do we find the thing for the holder? The jack? Yeah, it's right there with mom. That's it? Nadali na naman ang tatay nila. Oh. Bike. Mura na rin yun, ha? Puro na lang daw bibili. Ha? Pagod na pagod na. Hindi, let's go. Don't worry. Kapag nakabili yan, hindi yan mapakali mamaya sa bahay magbabike ng magbabike. Let's go. Bayaran muna ni Mrs. Yung binili naming hinges. Tapos punta tayo sa Walmart. Right. It's too expensive. No, there's no bikes in that. There's no bike in the world. It's too cheap, right? Yes. Always expensive, right? There is no bike in Dollarama. Sa ano na naman? Ano ba yan? I have to buy you bike. I have to put you in a training. Ano ba yan? Masyado na magastos ang ang buhay ng lakay tracker sa mga anak. Ganon din si mami. Han, pumunta ka na dito. Nandiyan yung... Life is Traffic light. sometimes. Oo. Plus, swimming is mahirap dyan. Big break. See what I mean? See it? At guys, yan. Dahil sa Walmart. Are you tired? Pagod na to. Mahina kasi yung ng bata na to. Ayun, Walmart. Walmart. Tingin kami ng bike dito, baka mas mura. Kalahin mo? Bili ako na. Okay. Sa video. It's a baby. Okay, Bucky, stop now. The cart doesn't like you. Yeah. Walmart tayo yan, Walmart. Kung mas mahal dito, balik tayo sa Superstore. Alright guys, ayan. Ito 108. Pwede mong tanggalin. Wala nga lang wala nga lang preno. Walang preno han. This one's good. Mas mura pero walang preno. Mommy, this is good. I can't read. This is good to han. How much is the price of those guys? Magkano daw han? Never mind. May 108 dyan kaso nga lang walang preno. Okay, guys, I can do that. There's literally no bikes here for my size online. Look, I can do one hat. Yung price dito han? Mountain bike. Ano mga price dito? This was really good. Ha? Comfortable. Ba't walang mga price han? Walang mga price. Oh, it's so comfortable. Tatanong tayo. Sige, tanong tayo. Mommy, this one's so comfortable. Mommy, it's good. Magkano helmet? 27. Ilan ba kayong mag-helmet? Wow! Hindi, si Baki lang. Meron ng helmet doon. Okay. Si lumang helmet na. Meron kami. Okay, look at here. Yeah, it's just a nice kid. I can use the white But one. you need this one, this bigger one like this. Okay, no. You cannot, hindi na pwede sa iyo yung mga kung ano Baki. Ayaw kong gano'n. Pang baby. Hindi ka na baby. I'm not a baby. Yeah, that's the thing. You're not a baby anymore. I don't know why. Ayan. Bike. Baki's bike. Where is your helmet? Mas mura ba helmet dun, Han? Yeah, mas mura dito. Kunin mo na yung helmet. Oh, hold your bike now, Baki. Baki, Oh, hold on. huwag mong pagbabaykan yan ha. That's too small.
Tapos kay mami yun nandun. Pati si Clark. Clark is need helmet too? Pink, pink. Ilagay mo yung pink. That's expensive, Baki. Dort, I want this. Is that the one you want? Yeah. Kasi Oh my god. I-push it here first. Put it down like that on. Then, kick. Put it where like that first. Going here? Kick the, ano, yung prino. Ay, yung ano, stand, yeah? Yung pink, which one you like? That's good. That's so cute. Pagod na kasi ito eh. Oh, what about this one? Ah, I like this one too. But that one is okay now. Let's go. Don't worry, baby. I will buy you the bike. Let's go. Baki, enough na. Kung saan-saan ka, meron ka ng bisiklet. Ano ito? Ito daw sa kanyahan? No, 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 too big, too big. Saan yung bangke? Ayun oh. Kunin mo na si Nel. Let's go. Bayaran na ni mami mo yan. Kunin natin yung bike ni Clark eh. Oh. Nataga tayo, nataga. Like, it's just too big. Like, for kids. Let's go, Han. Bayaran na natin. I don't want this bike. Then I'll take this. Yeah, that one. Yan daw. This. You want that? Yan na lang. This. Ang dami mong style. Oh. Sige. Iscan mo muna. Iscan muna. Libit, ano, Clark. Let mami do it. Iscan niya muna. Iscan muna ni mami. Ayaw yung medyo ano, or this one is short. I don't know what am I gonna choose. No, you can have this. You can have that. Oh, I can't reach the seat on that. Okay. Oh, ito Han. Mas okay ito kasi hindi niya... Mas mababa pa ito. Pero pwedeng maitaas yan. Pwedeng maitaas. Actually, I'm gonna switch helmets. Mga pares lang. 148. Mas mura kasi nandun. 158 yun nandun eh. Oh, ito na lang. Ito na lang. Clark, this one. Parang pang lalaki. Oh, we find, ano? Oh, hanapan mo. Hanapan mo, Han. Where's Baki? Punitin mo na. Mayroon yung scanner, Han, ay no? Sa taas. Yun. Okay, magkano yan? Wow. 2 years protection warranty. No. Decline. 148. 148. 148 ito guys. Kay Mrs. Decline. Magkano yan? 148. 148 din yung kay Baki. Oh my gosh, Baki, yours. Decline. 148. Magkano lahat? 537. Oh my 7. Tapos na naman pala ang lakay traga. Tatagaan na naman ako ng 537 sa bisikleta guys. Wow! But anyway, at least ito paano para sa pamilya. Alright guys, ayan. Woo! Nakalabas na kami. Itong helmet ni Clark hindi pa nabayaran. Mahirap naman mandaya guys. Kaya sabi ni Mrs. balikan mo. Bayaran natin. Kaya bali ito nakita nyo ito stock number, ayan, subtotal $29.38 yan, plus 30 kamo na lang yan, plus ito subtotal nito is 537, so 560, kulang 570. Let's go. Careful, careful. 570. Careful, careful. You don't wanna hit the car. Sorry. You don't wanna hit the car. Okay. Up. Wait. Where are they? Did you see them? Yeah, the edge is like there. Oh, right there. That's our car. Oh, yan. Hurry up. Mommy will going to try to fix it. Oh, pinipix na ni Mami. Ha? Hindi I-ano mo dun sa anuhan. Ipit mo. Hindi, yung isa pa, ipapasok pa natin yung... Oh, tanggalin mo. Matatanggal naman eh. Tanggalin mo muna all the way. Kasi hindi naman ito matatanggal.
Alright, Clark, Bucky. Like, yung turog na kasi may magpapark na. Okay. Sa atin sinilang bahala dyan. Oh, Clark. Oh, Han. There's only 2 left. Ah, Yeah, there's 4 dents. Oh, my bad then. Office. kaya tayo nagsisipag guys para sa kanilang ganito eh. Nakita nyo naman oh. Hold this back. Nadali na naman ang lakay tracker ng 567. Oh. 567. Oh, yung bike bukod pa sa bike. Kaya mo na Han? Eh paano yung ano, yung rack na yan? Alam paano ito. Ganun din kung paano. Ha? Uy, paano? Baliktad. Baliktad din ata ito eh. Si Sinil lang nakakaalam diyan eh. Kaya ni Sinil. Eh. Middle? That? Okay. Give it a lock. It's okay na. Balance sa'yo. Kasi it's not middle. Kaya mo na yan o ako nang bahala? Hindi kami na. Mag-video na lang ba? Yun ang gusto ko sa'yo, kayang-kaya. Clark eh, Yeah. your bike. Oh, si Baki, tuwan-tuwa eh. Where's your bike? Can I have help in tying this back? Ha? I need help in tying this one. Hold on, later. Once mommy's finished with doing there. Okay. Okay? Yan. Alright. Yan. Mahigpit na. Mahigpitan na. Mahigpitan. Dali ang lakay tracker na naman. Of course, it's for family. Ha, baka mamali pa rin itong mga papel. Dali na kaya ito. Hindi patanggal, kailangan meron tayong ano. Let's go! Magtitesting na ba sila mamaya? Pagod daw sila. Ha? Pagod daw sila. Pagod na? O sige, tsaka na kayo magtesting ng bisikleta nyo. Doon sa, ano, hindi sa labas pagkamay. Pwede nila pitestingin agad. Lagay na natin yung ano mo dyan nak kasi bukas when we send papas home I work, we go straight to the bike. O sige, mayroon pang isang bike, apat sila eh. But my legs hurt. Buti nga kamo kagandahan kay Sinil. Kay Sinil eh, Oh no! mayroon siyang, Marunong na siyang gumawa ng bike kasi pinag-aralan nila. sa school no? Napili siya. Napili siyang mag-assemble ng How bisikleta. many students Libre you siya ng bisikleta. they choose them? I don't know. 2? 5. Only a few, yeah. Few lang and then We will see your bike in there. Maganda yung bike niya eh. It's like purple. Mas forma yung bike niya. Oh, let's go! binigyan sila ng bagong lock. Maganda yung lock. Pati lock no, ang laki ng Saka padlock helmet. niya eh. Baka pag pwede mong pagsamasamahan yung apat eh. Yeah, right. No, it's But me, Papa, I have to think for my bike to. Pag-iipunan ko muna. Tapos budget eh. Para sa inyo lang muna yung budget na bike. Parang hindi na ata siya gumagalaw-galaw kapag mayroon ng Hindi mo naramdaman? Mm. It's hot. Hindi, nakikita mo rito na baka mamaya may bumangga ka. Ay, nakita ko yung bike dun, sa puwitan. Ayun guys, nandito tayo sa bahay, no? Go get your bike? Okay, sure. Ito yung bisikleta ko. Flat eh. Kaya hindi ako bumili ng bisikleta kasi may bisikleta naman ako. Hindi ko na kailangan ng bago. Ayusin lang yan, hon. Sakali mo. Binili ko lang yan ng $5 dyan sa ano. Sabi ni Sinel, ma'am, if it's not filling, then it's broken. Sabi, Ha? ilagyan ko ng hangin. Sabi niya, ma'am, if it's not filling, it's broken. Yeah, it's broken. Yan, broken yan. Tanggalin mo itong isahan. Isiksik mo yung kabila. Oo. Taas yung iba, tapos baba yung iba. Ganun yata Kasi ang hindi siya level. datingan yan eh. O, lapit mo muna itong isa. Dito. Buksan na natin. Tanggalin mo. Ah. Yan. I locked it. Did you now? Tanggalin mo. Naol si Mrs. Sana all. May bike na kayo. Pupunta na lang sila, gagala sila kasama mga bata, bisikleta oh.
Habang ang lakay tracker, kaya pa na yung biyahe, ratratin ng biyahe. Yan. Kaya naratrat din ng bisikleta. Tanggalin mo lahat. Hindi na. Hindi ba? Oo. Tama ba yan? Hindi, Han, tumatama. O kasi baliktarin mo. Balikta dyan, Han. Sige. Kaya ba kaya? Kung hindi mo kaya, ako na bahala. Bike ni Sinel. Ha? Mas malaki. Malaki yun. O kasi si pang ano yun, Han. Pang sports pa. Pwede kang may sumakay doon eh. Han, kailangan ito, ganito kaya ito, ganyan. Pwede may sumakay. Pwede kang sumakay. Dapat ito, Han, in-adjust mo rito para hindi tumatama. Oh. Tama lang ba? Tanggalin mo na ito. Kailangan kang binti. Mamaya na. Pag-antay na yung Sinel. Antay natin. Meron ka? Pleto. Uy. Sige. Oh, yun. Ito, kain tayo mamaya. Oh, yun pala. Kompleto ka eh. Meron din akong... Oh, sige. Oh, sige. Ikay kakaiba. iniisip. Ibaba mo, patay mo. Bihisan ko lang. Hindi. Bihis ka pa nalalaman ha. Ayan. Bihisan ko lang. Huwag mo itapon yan, Han, kasi pwede natin gawing ano yan. Panggatong. Yan. Right there, Ate Sinel. The right behind you. Oy. Yan yung ginawa nila si Sinel, guys, na bike na ano, libre sa kanya yan. Ganda nga eh, malaki, mataas. Sige, bebe. Let's see how we fit in there. I like this thing. Ganda no? Oo, mas matibay yan. Yan ang pangtatay. Did you choose that materials? Did you choose the materials? Did you now? Mga ganyan, mabibili mo ng mga ano yan, guys, kapag brand new siguro, mga $300. But the I tires... installed this one. Paano ba yun, Han? Ha? Panghuli yata yan kay Sinel. Oh, panghuli na kay sila. Where's Clark eh? How are you doing? So once we get into the house, let's dinner na. Parang gutom na kayo. Paano ba gawin yan, Han? Ha? Ow. Yeah. Try it, Clark. That's your bike, right? Yeah. Hurry. Hold up. We'll see how you got. Okay na, nak. Paikutin nga natin si Clark. Look at the par. I told you how to wear a bike. Look at par. There, look at par. There. Oh. Baliktarin mo yan. Hindi pwede yan. Dito yan. Sabi ko sa'yo, ganyan yan. Kaya kailangan niya, isug mo dapat dito eh. Oh, sarado mo. Guys, come now here. We will put the bike in here now. Hurry up. Bakit? Kapag hindi, pwede mong ipasok yung bisikleta ni Baki sa loob ng sasakyan. Pagka andyan na yung sayo, yung sa kanya ipasok natin. Halika lang, Sinel. Clark, come here na, nak. Lagay na nila. Diyan muna kay ano, Clark. Kaya ba natin baliktarin ko na? Help mami. Got it. Panghuli yan, Han, kay ano, doon muna kay ano, Clark. Hold up. Can I have my bike? No, not yet now. We're not bringing your bike now anymore. Give me that, nak. No, let's get a try. Bakit? Wag nang ano kasi lalabas naman kayo, doon muna i-try sa ano. Mommy. Nak lang kasi mag-fix pa tayo na. Okay, Mom. Sige yan. Bigay mo.
Sinel, sama mo si mami. I accidentally forgot to use my brake. Baliktad yan, Han. That's why it's important to have brakes. I accidentally crashed into Atta's. Good. Teo, Is there one for Ate? hold mo muna. Han. Di ba, ganyan ba yan? Ganyan ba o ano, baliktad rin? Hindi, okay na yan. Push it all the way here, Sinel. Tapos, Itulak mo pa rito, banda rito. Ayun na yung ano, sabta mo. Yeah. Ang galing ni mami, naipisto niya. Ay, nakalagay na yung 4 na bisikleta. Which one is yours, Sinel? the first one. Perfect. This is for Batite. Ate Clark is right here in the middle. At ito kay Mami. Kay Papa Lakay, ayusin pa ba ito. Pero Han, pagka ano, ang gawin mo na lang Han. Teka muna. Ayusin naman yan ni Sinel. Hindi, tandaan mo yung ganitong klase ng pagkaka-arrange. At saka, bumili ka ng bungee cord Han. Bumili ka ng bungee cord Han, talian mo ito ah. Bungee cord dyan, oh. Marami ka? Dito. O, talian mo Han, talian. At least. Ayan pala yun, ilabas mo nga. Yan yung kasama Hawakan sa... mo na yan, hawakan mo. O sige. Ito yung kasama ng ano namin guys. Sa RV namin. Oh. Saan sinasabi mo Han? Ito kasi, itong jack na ito, ito yung pinapasok doon. Hmm. Tapos, ay, gaganyan siya. Oh. Yan. Oh. Ito yung, Ilang bike ang nilalagay ganyan. lang? Dalawa lang ito. Dalawang bike lang. Oh. Ano yung mga ano nyo dyan? Mga kung ano. Ano nyo? Pwede mong gamitin yung mga ibang kabla. Ano nito pala dito? Mga gamit yan. Oh. Nakita mo na ba kung paano i-assemble ito? Han? Hindi, pero dalawang bike lang yun. Paano mo naman? Hindi yan kablihan. Ano ka ba naman? Ito yung tali niya. Hindi yung tayo. Hindi ito talihan. Ito ang panali niya sa bike, Han. Di ba screw yun? Ito yung panali ng bike niya. Yun ay screw. Yun ang hindi maganda. Hindi, bungee cord. Hindi baka hindi mo lang alam i-assemble ito. Han? Baka mas maraming bike ang nilagay mo. Kasi meron siyang ganito eh. Oh. Ano to? Dalawa lang. Oh. Sabitan ng bike. Dalawa lang ito. Sabitan ng bike. Oh. Here. No, that's not for that. Sabitan ng bike ito. Yeah? Pero but anyway, ayusin na lang natin yan. Ito. Okay na to. Pagka bili ka na lang ng bungee cord. O kaya talian mo siyang direkta dyan. Para hindi siya pupunta kung saan. Yan guys, na stylean na ni Mrs. Ano panalihan? Hindi yan panalihan. Ano ka ba lang? Hindi ganyan ang ibig ko sabihin. Maybe this is enough for the... Ano, hindi na. Hindi ito. Hindi na. Guys, yan, thank you for watching. Ganito lang video vlog natin. Mami ng bahala riyan. Ingat lagi. Yan, para sa pamilya. Pasok mo na ito na ko. Oy, lagay mo na doon, lock muna. Mga pagkain, ulam natin. Until next time guys, thank you for watching. Ayan, mag-bike na sila susunod. Huwag mo nang buksan ang What's up? ice cream. Bye. Lakay Tracker.